Hi netizens, Inyi Yruma here. You are at my YouTube channel where you can watch anything under the sun. Hello guys! So for today's vlog, ang gagawin ko naman is mag-unbox ulit tayo ng panibagong produkto na aking binili sa Lazada. At ito guys, bumili ako nito. Car and home massage pillow, thermotherapy, magnetic therapy. So nabili ko siya again sa Lazada for only 499 pesos. Ang dati niyang presyo is 999 pesos. So ito siya. Yung box lang niya guys is medyo distorted nung na-deliver sa akin kasi nga sabay-sabay dineliver yung mga items. Ang ginagawa ko kasi sa Lazada kapag nag-order ako para mas mura yung shipping, sa isang store na lang ako bumibili. So ito siya, buksan na natin. So nakikita ko siya sa Facebook, yung mga ads nito. So kasi kaya sabi ko, nag-research na lang din ako. And alam nyo, mahilig kasi ako magpamassage. Before nung lockdown, nagpapamassage ako, alam mo sa vibes, yung mga blind people na nagmamassage. So doon ako nagpapamassage kasi nakaka-relax talaga sila mag-massage. And almost 3 months walang massage. Sakit-sakit na ng mga kasukasuan namin sa bahay. So nag-decide ako na bumili na rin ito. So ito yung laman ng box. So meron siyang adapter. Kaya nga tinatawag siya car and home. Pwede mo rin siyang gamitin kapag may kotse ka. Kasi may pang-plug din siya dito. And ito na siya guys. Ayan. Diba? Ang ganda ng ano. Naka-plastic siya. So, but anyways, ayan siya. That's it. Ayan. Okay. Ito siya. Actually, may kasama tong ano, yung manual. Ayan. So, may kasama siya dito. Ayan, manual din. Tamang-tama to kapag nakasakay kayo sa kotse nyo para i-massage kayo. Okay, so try natin. I-plug ko to. So ito siya guys. Para mo siya i-connect. Na-plug ko na siya doon. I-connect nyo lang siya dito. Ayan. Then, ito yung on and off button niya. Nagamit na namin siya dito, naming magkakapatid for ilang mga days na rin. Siguro mga 5 days din simulang na-deliver. So kapag i-on mo siya dito, so makikita mo gumagalaw. Ayan. Tapos pwede rin pa rin siyang i-click ulit para kita mo umiilaw. Ayan. Pwede mo na siyang gamitin dito. Kung i-massage mo yung likod mo. Ayan. So, sa may likod. So, ganyan guys. Tapos pwede rin dito pala yung ayan. Ayan. Kita nyo. Tapos pwede rin siya dito. Ayan. Lalagay mo lang siya dyan. Masarap niya guys. Nakaka-relax talaga. Ayan. Nung nakaraan nag-bike ako. Sobrang sakit. Ito lang yung ginamit kong pang massage. Ayan. Kasi walang nagmamahal sa akin. So walang nagmamassage. Ayan. Okay. So that's it. Ayan. Kung medyo gusto niya magpamassage at syempre ngayong kahit naka-GCQ tayo, naka-close pa rin ang mga salon and mga massage parlor. So tamang-tama to. Ayan. Nakaka-relax. Bago ako matulog sa gabi, ginagamit ko rin siya. Lalo na sa may likod ko. Kasi simula nung nag-resume ang work, lagi kami naka-Zoom. Nagmi-meeting kami sa Zoom. So, lagi nakaupo. Sakit sa puwet talaga. Ayan. So, ito guys. Recommended ko sa inyo yan. But then again, depende pa rin sa inyo kung gusto nyo itong bilhin. And i-check nyo rin sa internet at dun sa brand kung talagang safe gamitin. Pero, for 5 days pa lang siya nagagamit for almost a week. Safe, okay naman siyang gamitin. Ayan. Ang ano lang is, pag mga 30 minutes mo na gumagamit is medyo umiinit siya. Which is I think is normal lang. That's it guys. Ito siya. May ilaw pa, di ba?
Alright guys, thank you for watching at kung gusto niyo pang makakita ng mga unboxing videos mula dito sa aking YouTube channel, so huwag niyo kakalimutang i-click yung subscribe button and bell notification button. At syempre, i-follow niyo ako sa aking mga social media accounts. Makikita niyo dyan sa screen niyo. So please, follow niyo ako para magkakaibigan tayo dyan. And again guys, this has been Inyi Yruma and you are at my YouTube channel where you can watch anything under the sun. Ciao! Bye!